yun nga guys, no, quick tips para paano maglagay ng voltmeter or CP holder with charger sa ating motor, no. Mius 40, Mius Sol-I, M3, MIUI 125, PANO, Nobu, basta sa Yamaha pwede siyang sundan, no, na tips na video. So ito yung nilagay natin na na ating charger with voltmeter, tawag dito, holder, CP holder na may charger, no. So ito yung cellphone. Yan, nakikita natin kung mag-charge siya, no. Lagyan natin yung cellphone. Baliktarin ko lang guys, ha. Baliktarin ko lang yung ating camera, no, para makita nyo. So ayan na nga guys, yung ating CP holder na may charger. Naglagay lang tayo ng ating USB. Ayan natin dito. Ayan, mayroon po siyang takip natin dyan. Always on naman yan guys. Pwede rin pagka try natin, i-on natin. On natin yung makina. Ayan, umilaw siya na walang ilaw. Tapos naka blue light na. Naka blue light na yung ating charger. Saksak natin yung USB. Kita natin dito. Yan. Charging na yung ating may charger na siya. Natin ko lang percent. Yan. So yun guys. Nagcha-charge na siya, yan po, charger. Kahit patay yung ating yung ating makina, okay siya, pwede kayo mag-charge, nakasusi lang. So ayan. So ayan guys, nagcha-charge siya. So tanggalin natin. Wala yung charging niya. Ayan. Tapos saksak natin. Yun, okay. Ayan guys, charger na. 10% na. Yan, okay. So yun guys, quick tutorial kung paano maglagay ng voltmeter or CP holder with charger dito sa ating motor. So sana may nakuha kayong demo na naman sa akin kung paano. Quick tips lang po yun guys, napakadaling gawin. Thank you very much, and don't forget to subscribe, like, and subscribe. Tick-tock, tick-tock. Thank you very much. God bless. So ito guys, maglalagay tayo ng CP holder moto volt na mayroong charger, so ito yung wire niya. Yung wire niya, black and red. So tanggalin na natin yung screw dito sa kabila ng ating motor, bearings, tuka. Yung screw dito, ayan, harap, saka dito sa may brake lever. Tapos buka natin siya. Oops, bumitaw yan. So ayan, sabit siya doon, tanggal na siya guys. Tanggal na yung kanyang cover. Tapos yung wire, itong wire ay nilusot ko na lang dito sa sa kanyang side mirror, Anyway, kapag maglalagay kayo ng voltmeter, pwede siya, voltmeter, tsaka ito nga yung charger na CP holder, cellphone holder, tsaka voltmeter. Pwede kayo maglagay niyan, Pwede kayo maglagay dito voltmeter. So ganoon din, voltmeter tsaka CP holder, isa lang din yung magiging wiring natin, So itong wire na itong wire na brown, black and red, hanapin lang natin dito yung pinaka live, So ang live ng ating panel gauge ay
ito, yung sa ilaw, no? Pagka nag-switch ka na ng ilaw, mag-on na siya, no? So dito tayo kukuha, no? Dito sa brown and black. Yan yung kulay na yan sa panel, no? Basta may makita kang brown and black sa Mio, yun ang live niya, no? Pag switch mo ng ignition, buhay na rin siya, no? So iti-trace mo lang yan dito, tapos dito. Yan. So hanapin mo yung brown. Yung brown at black. So ito yung light brown, ito isa. Yung isa na yan. Ito isa. Tsaka yung black, ito yung black. Yan. Yan yung black, no? So guys, nakita na natin yung brown and black. Ito yung dark brown. Hindi tayo kukuha dyan kasi yung dark brown ay para sa positive ng para sa left and right switch, yung turning light switch, no? Dito tayo kukuha sa brown tsaka sa brown black, no? Dito tayo kukuha. Dito natin, hindi tayo magano dyan guys, hindi tayo magbabalat, no? Gagawin natin dito sa socket, tatanggalin lang natin yung socket, no? Tatanggalin natin yung socket. Ayan, no? So, tanggal na yung socket. Tapos babalitan lang natin na medyo mahaba, no? Para magkasya dito yung ating wire. Ayan. Ayan guys, mahaba. Ayan. So yung negative guys na galing sa ating voltmeter or yung voltmeter o yung sa ating charger na city holder with charger, dyan po natin i-tap, no? Ikutin lang natin. Tapos hanapin natin dito yung brown and black, no? So yung brown, yun ang pinaka positive, tapos yung black yung pinaka negative. Pag pinagtugtong natin silang dalawa, makikita mo kung nasan yung brown and black, no? So yan, yung brown nandito, yung black nandito. So yung brown, tutusok natin sa positive. Yung brown, tusok lang natin ng ganun. Yan. Tapos i-bend lang natin ng ganyan. Kailangan nakatusok siya ng maayos para natin maayos. Sa kulay brown po guys, brown. Dalawa po ang brown dyan. Mayroong light brown at saka dark brown. So ayan, ay tusok na natin sa brown. Tapos yung negative naman, tusok natin sa black. So ayan guys, naitusok na natin sa black and brown. Tapos ibalik na natin yung socket. Check nyo mabuti kung walang tumatalon na wire para hindi kayo magkaroon ng short circuit. Ayan, tusok natin yung yung socket.
tignan natin. Check natin kung may power na, no? So yan yung ating voltmeter. Yan magiging voltmeter or yung sa charger, no? So silipin natin guys kung mayroong power, ha. So guys, no, susubukan na natin yung ating charger na CP holder, or kung maglalagay kayo ng voltmeter, no. So ganun din po ang wiring yan. I-on natin yung ating motor. Yan. Tapos tignan natin kung umilaw yung dito sa sa gilid, no? Hindi niyo po makikita, pero meron na po siyang ilaw na blue, no? Nagbo-blue na yung ating para makita natin, lagyan natin ng ilaw. So yan guys, umilaw na, no? May ilaw siya, no? Para makita natin na okay, gumagana, patay natin. So yan. So ganyan guys, no? Mayroon na siyang 5 volts or 3.7 na lalabas dito sa ating charger. So lalagyan na lang natin ng wire na Android or iPhone para makapag-charge tayo. Subukan ulit natin. So ayan guys, no? May voltmeter ka na nakalagay dyan, nakasama, pwede mo rin isama sa wiring, no? Voltmeter plus yung CP holder na meron kang charger, no? Moto volt po yan guys. Ayan. So ayan guys, balik na natin yung kaha, tapos okay na, pwede na tayong mag-rides. Thank you very much, no guys. Salamat.